here's another ulam or appetizer idea na favorite nating lahat. Magluto tayo ng calamari or salt and pepper squid. Ang dali naman po niyang ituturo mo sa amin. Marunong na ako niyan. Eh baka iba tong technique ko. Mahal di-discover mo. Iba to. Kaya this one remains crispy and very light yung butter. So let's start. First, ituturo ko muna sa inyo how to fabricate the squid. Meron ako ditong baby squid. O diba? Kung halimbawa wala kang baby in real life, natalo ka ng squid. You just cut it like this. Just cut it like that. Yung kanyang heads, iwan mo lang na buo. Masarap yan. Cut it like that. It's very important that you cut the squid into rings kasi makakatulong yan to maintain the crispiness of your cooked calamari. Tsaka mas masarap kainin. Finger foods kapag ka maliliit yung hiwa. And of course, masarap din talaga itong pang-ulam. So, pag nagawa mo na to, this is 2 kilos. Paano may bisita ako? Kaya dinagdagan ko yung iluluto. Tapat mo yung camera sa bisita natin. Ayan. Ayan, you say hi. Diba? Kaya dinagdagan natin. So, into this, I'm going to put a splash of calamansi juice, pantanggal ng lansa. Hindi mo maiiwasan minsan, may konting lansa. 2 eggs. Basically, isang itlog kada kilo ng calamari. And of course, salt and pepper. And black pepper. Ayan. I-massage mo lang na ganyan. Ang dali-dali po talaga nito, promise. Ayan. Ano mo lang, just to distribute the salt and pepper and the lemon juice. Ayan. And nagpapainit na ako dito ng mantika. This is just vegetable oil na may halong used calamari oil. Kasi mahilig kami magluto nito dito sa bahay. So yung tira, tinatabi ko as long as malinaw pa yung mantika. And then I have here my favorite La Filipina cake flour. Hindi ka naman gagawa ng cake. Bakit cake flour ang ginagamit mo? Because cake flour contains cornstarch. Kaya nga, di ba, ginagamit natin yan for soft cake application sa mga chiffon, sa mga sponge, para nagiging fluffier and softer. So, para yung coating ng calamari mo ay crunchy and fluffy. Di ba, ganun yung gusto natin. Yung pag kinagat mo, malutong and very light, cake flour ang gamitin mo. And of course, only my trusted La Filipina unchlorinated cake flour. Lagay mo yan dyan and then you just coat it with the cake flour. And then, para maganda ang prito mo ng calamari, huwag mong i-overcrowd. Give it some space. Pwede na tayo magprito. Itsa mo lang dyan. Diba? Isn't it bongga? Pakonti-konti ang lagay para hindi nabibigla yung mantika. Kung ikaw nga ayaw mong ginugulat ka, yung mantika mo, dapat din, huwag mong gugulatin. Okay, look. Ang ganda, di ba? Look how nice, crisp. And kailangan yan hanggang golden brown. Huwag mong galawin ang galawin para hindi mahubad yung nilagay mong coating. Di ba? Isn't it bongacious? Kung halimbawa may catering business ka, hindi, kahit malamig po yan, masarap kainin, di ba? Totoo naman no? Wala naman akong catering business, ano pong pinagsasasabi mo? O halimbawa, nagluto ka ng tanghali, kahit pag-uwi ng asawa mo sa gabi, masarap pa din kainin yan kahit hindi mo na iinit, promise. Kasi dito, subok na namin yan. That is because kinotingan mo ng egg and then niluto mo sa cake flour.
Pag naririnig mo na nagiging peaceful na yung mantika, pwede mo nang iahon yan. Di ba? Ang pagpiprito parang buhay lang. When there's peace and serenity, makakaahon ka. Di ba? Pag peaceful na, pwede mo nang iahon yan, tumatalsik pa. Ano ba yan? So, konti pa. It has to be golden brown. And habang yan ay golden brown, mag-aano muna ako dito nito. Isang kamay ang gagamitin ko para pag kailangan ko ng hanguin yan, pwede kong gamitin yung isa kong kamay. Oh, di ba? Konti na lang. Of course, hindi lang pang squid ito. Ayan tuloy. Pwede ka din gumamit ng shrimps or kung ano-ano na gusto mong ipritong salt and pepper. Ayan, malapit na. Narinig mo, may peace and serenity na. Diyos ko, ano ba yan? Parang hindi nakikisama sa akin yung mantika. My God! Konti pa. Huwag natin madaliin ang mga bagay-bagay. Diba? Mantika lang po ang kinakatakutan ko. Charot. Ayan. Ayan. So, tuloy-tuloy kong ipiprito to. Tapos tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng spicy vinegar. Eto na, bonggang-bongga, light and crisp. And makikita mo naman, nagprito din po ako. Naprito na natin siya. Very nice and crisp. Kahit yung una natin pinirito, hindi na mainit. Pakinggan nyo. Super crunchy pa rin, di ba? And of course, let's prepare 2 kinds of sauces. So first, meron akong spicy vinegar. Meron na akong iba't ibang klaseng sili. Green, red onions, and some garlic. And put vinegar. And of course, some salt and pepper. Okay, so this is your spicy vinegar. Siyempre, tikman mo para malaman mo kung pasado na ba. Ay, nako. So good. At para sa mga hindi mahilig sa vinegar, let's make garlic mayonnaise or aioli. Some garlic. And some mayonnaise. Lagyan mong konting black pepper. And just a splash of lemon juice. Just to balance it. How do you know kung okay na? Di of course, tikman mo. Parang gusto ko medyo may konting spice din yung mayonnaise. Teka, let's put some cayenne. Just a pinch of cayenne. Oh my God, masarap to. May beer or Coke. Pwede ka din gumawa nung parang, actually, kung gusto mo yung may isa pa akong sausawan na, naiwan yung squid. Ang sarap pag may konting anghang. Yung isa pang sausawan, yung parang sausawan ng crispy pata, na perfect din for calamari. Ganito lang kasimpleng gawin yon. Wait. Get some soy sauce and some brown sugar. Dito na lang, magre-recycle tayo ng lalagyan. Kuha ka nitong vinegar mo, and then into this, you just put a splash of soy sauce. Just a splash. And some brown sugar. Maybe a little bit more soy sauce. Diba? Pangpulutan, pang-ulam, pang midnight snack, pampahappy. Try this sausawan.
It's super good. Ayan tuloy. Napaubo na ako sa anghang. What are you waiting for? Gumawa ka na ng salt and pepper squid, calamari, calamares, kung ano man ang gusto mong itawag dyan, gawin mo na because it's super good and you can always prepare these 3 kinds of sauces na napakadaling gawin and affordable pa. I'm going to see you all soon.